Magandang umaga mga kapatid. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos na tayo muli ay magkasama-sama upang magpuri siya. Puri sa Kanya bagamat hindi physically kundi sa pamagitan ng virtual. Una ay aking babasahin ang Ecclesiastes sa uh, chapter 3 uh, verses 1 to 8. Ang sabi sa salta ng Diyos, sa bawat bagay ay may kapanahunan. At panahon sa bawat bagay sa silong ng langit. Panahon upang isilang at panahon upang mamatay. Panahon ng pagtatanim at panahon upang bunutin ang itinanim. Panahon ng pagpatay at panahon ng pagpapagaling panahon ng paggiba at panahon ng pagtatayo uh, panahon ng pag-iyak at panahon ng pagtatawa. Uh, panahon ng pagtangis at panahon ng pagsayaw panahon ng paghahagis uh, ng mga bato at panahon ng pagtitipon ng mga bato panahon ng pagyakap at panahon ng pagpigil sa pagyakap panahon ng paghahanap at panahon ng pagkawala panahon ng pagtatago at panahon ng pagtatapon panahon ng pagpunit at panahon ng pananahi panahon ng pagtatahimik at panahon ng pagsasalita Panahon upang magmahal at panahon ng upang masuklam. Panahon ng digmaan at panahon ng kapayapaan. Purihin natin ang ating Diyos sa kanyang salita. Sabi nga po niya ay sa bawat bagay ay may kapanahonan at panahon nga sa bawat bagay sa silong ng langit. Tayo manalangin. Panginoon naming Diyos, maraming salamat pumuli sa pagkakataon na ito na kami ay magkatipon-tipon upang kami ay uh, magpupuri um, at uh, magpapasalamat sa iyo aming Diyos at um, maraming salamat po muli na kami nga po ay yung tinipon at gan uh, ganda din po Panginoon ay dinudulog po namin sa iyo aming pananambahan na ito at post Lord ang aming pastor na tagapagsalita ngayon ay Nandulog po namin siya sa iyo upang ang mga bagay na kanyang uh, ibabahagi ngayon ay tunay na nanggagaling lamang po sa iyo, aming Diyos. Gamitin mo po siya upang maipahayag ang uh, mga bagay na dapat mong ipamahagi sa amin sa araw na ito, aming Diyos. Yes, Lord. Ganun din po, Panginoon. Nilalapit po namin sa inyo, nindulog sa inyo ang aming music team sa kanilang panguna sa aming uh, pag-aawitan at pagpapahayag ng pagpupuri sa iyo, aming Diyos. Yes, Lord. Uh, salamat sa pagbibigay mo uh, sa kanila ng karunungan sa pag-awit upang kami nga po ay Unahan, Lord, sa pagbibigay, pagpapahayag ng uh, pagpupuri sa iyo sa pamagitan ng pag-awit namin, Diyos. Ganun din, aming Diyos, nindunod namin ang uh, leadership ng aming simbahan, sa pangunguna ng boss ng aming mga uh, pastors, at ganun din po, Lord, yung uh, consistory, sa kanilang pangunguna sa pagpatakbo sa simbahan po na ito. Patuloy mo po silang gamitin naming Diyos upang ang inyong uh, mensahe ay uh, lalang maipalaganap pa po dito sa mundo na ito. At Panginoon, ang uh, dinudulog din po namin sa iyo ang uh, kasamahan po namin sinaman naman po ang may mga karamdaman, ayang nasisitahan um, mo po sa kanila. Kung nasaan man po sila, sa kanilang mga tahanan man, o sa hospital, na bigyan po sila ng kagalingan. Ang iyong uh, blessings din po, ang iyong igawad sa, sa kanila. Kus, Lord, uh, bless mo po ang bawat isa po ngayon na makikinig sa iyong uh, salita ngayon. At um, purihin ka po namin, aming Diyos. At ang lahat ng ito, aming dalangin sa matamis at tikil ng pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and Amen. Sino ba ang dapat nating pagtiwalaan kundi ang ating Dios. Hindi lingin sa Kanya ang bawat ating pagluha o pangiti. Ang kanyang salita ay totoo at nananatiling totoo noon, ngayon at bukas. Kaya na malialay natin ang awitin na ito na may pagtitiwala at pagpapasakop sa kanyang kalooban. Mangyari na wa ang wika mo sa akin. Nang ayon sa pangako na sandigan ko at sa puso ko ang ang ating Diyos nakikita ang kanyang katapatan sa ating mga buhay kaya naman sa ating Magandang umaga, mga kapatid. Alam nyo, kung yung nagkakamali, ito yung pangalawang pagkakataon na ako ay muling makatayo dito sa ating pulpito mula nang magsimula ang lockdown. Nagkapasalamat tayo sa ating multimedia sa kanilang pagilingkod upang maging possible sa atin ang tuwing linggong online worship services. Nagpapasalamat tayo sa lahat sa ating Panginoon na alam nating sa lahat ng nangyayari sa ating kalagitnaan, siya ang ating Diyos na totoo at makapangyarihan. Samahan niyo ako na manalangin. Nagpapasalamat kami aming Diyos sa pagkakataong binigay mo ngayong umaga na muli narito kami sama-samang sumasamba at magpupuri sa iyo ang aming dalangin, Panginoon. Ikaw ang makapangyari sa aming kalagitnaan. Saan man kami naroroon, ano man ang ginagawa ng iyong mga anak, tagpuin mo ang bawat isa, Panginoon. Sa kaluluwalhati ng iyong pangalan, ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Kapag ka naiisip natin, mga kapatid, ang Reformation, ano ang pumapasok sa ating isipan. Ako naniniwala sa maraming bagay na ating iniisip patungkol sa reformation, isa na dito yung tinatawag nating theological endeavor ng ating mga reformers. But at the same time, mahalaga din mga kapatid na ating iisipin kung paano ito nagkaroon ng pagbabago. Hindi lamang sa buhay ng mga early reformers kundi sa buhay ng bawat isa sa atin sa taong kasalukuyan how it guided all of us doctrinally in aligning ourselves to the purpose and desire of our God in our lives marami sa mga reformers mga kapatid na ang kanilang pagtatalaga at pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nagbigay daan sa tinatawag na massive effect of evangelism and mission. Ang salitang semper reformada na ibig sabihin ay always reforming ay shorter form ng ecclesia reformata reformata semper reformanda, yes, segundo verbum day. Meaning, the reformed church must always reforming according to the word of God. Ito ay pagpapakita ng ating kagustuhan na araw-araw binabago tayo ng salita ng Diyos. Ang totoo mga kapatid, bilang isang evangelical Reformed believers. Ang ating paniniwala, kapag ang isang tao ay tinagpo ng biyaya ng Diyos, ang biyaya ding ito, mga kapatid, ay may kapangyarihang baguhin ang ating buhay. Tayo bilang Bible-believing Christians, mga kapatid, meron tayong mataas na pagpapahalaga sa salita ng Diyos. And as the Holy Spirit leads us, ang ating mataas na pagpapahalaga ay ating nakikita sa ating pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Alam niyo mga kapatid, dito mga nakaraang mga buwan, marami na tayong narinig ng mga kwento. Marami na tayong mga nasaksihang mga pangyayari. Ang sabi ko nga, papaano kung tayo mismo ang nawala ng trabaho. Paano kung tayo mismo ang dinapuan ng uh, COVID-19 ng matinding uh, karamdaman sa panahong tulad ngayon? Paano kung tayo ang isa sa mga LSI na hindi lamang na-stranded, uh, naubusan din ang pondo, halos mawala na ng pagkain? sa gitna ng lahat ng ito, mga kapatid, meron tayong katiyakan sa salita ng Diyos. At ngayong umaga, sa ating pagkapatuloy, sa ating pag-aaral, sa ating tema, Preserve to Persevere, nais ko na ating pag-aralan ang paksang preservation from the effects of fear. Sa nasabing paksa, mga kapatid, makikita natin na anumang hamon meron ng mundo, tayo ay makapagtitiis sa pamagitan ng ating patuloy na pagtitiwala sa pag-iingat ng ating Diyos. So ating pumbuksan ng ating Biblia sa Josue, Kabanatang Isa, Talatang Isa hanggang Talatang nube Joshua chapter 1 verses 1 to 9. Ipahintulot po ninyo na aking basahin sa ang bagong Biblia. Ganito po ang sabi, Nangyari nga pagkamatay ni Moises na lingkod ng Panginoon ang Panginoon ay nagsalita kay Josue na anak ni Nan, na lingkod ni Moises na sinasabi, Si Moises na aking lingkod ay patay na. Tumindig ka at tumawid sa hordang ito, ikaw at ang buong bayang ito hanggang sa lupain na aking ibinibigay sa kanila sa mga anak ni Israel. Talatang tatlo, bawat dakong tungtungan ng talampakan ng inyong mga paa ay naibigay ko na sa inyo gaya ng sinabi ko kay Moises. Mula sa ilang at sa Lebanon na ito hanggang sa malaking ilog na Yoprates sa buong lupain ng mga Heteyo at hanggang sa malaking dagat sa dakong nilulubugan ng araw ay maging inyong nasasakupan. Walang sinumang tao ang magtatagumpay laban sa inyo sa lahat ng mga araw ng inyong buhay. Kung paaanong ako'y nakasama ni Moises, ako'y makakasama mo rin. Hindi kita iiwan ni pababayaan man. Magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti sapagkat ipamamana mo sa bayang ito ang lupaing na aking ipinangakong ibibigay sa kanilang mga ninuno. Magpalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti. Gawin mo ang ayon sa lahat ng kautosang iniutos sa iyo ni Moises na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan at sa kaliwa upang ikaw ay maging matagumpay saan ka man pumunta. Sa talatang 8, Joshua chapter 1, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag aalisin sa iyong bibig, kundi ito ay iyong pagbulay-bulayan araw at gabi upang iyong masunod ang ayon sa lahat ng nakasulat dito sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiging hawain ang iyong lakad at magtatamu ka ng tagumpay. Hindi ba't inutusan kita ikaw ay magpalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni Mang Lupaypay sapagat ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan kaman man pumaroon. Sa bahaging ito na ating binasa mga kapatid, sa kasaysayan ng bayang Israel, ito ay nangyari noong 1406 BC o BCE dito makikita natin na ang bayang Israel ay nasa eastern side ng River Jordan. They were about to cross the river to enter the land of Canaan. Ang pangyayaring ito, mga patid, ay isang katuparan na kanilang pinapangarap. They were about to begin the final stages in claiming the land. And it is a day of rejoicing and a day of great expectant of the fulfillment of their dreams. Isang araw ng pagdiriwang ng katuparan ng kanilang pangako. Subalit, kalakip ng kanilang pagdiriwang, mga kapatid, ang takot. Sapagkat hindi magiging madali na sakupin nila ang nabanggit na lupain. Sapagkat sa nasabing lupain, mga kapatid, naninirahan pa rin ang mga kanineyo, heteyo, hebeyo, pereseyo, gergeseyo, amoreyo, at jeboseyo. Kung ating titi mga kapatid, ang mga nabanggit na pangalan, bagamat ang arrangement may vary. But in most instances, laging binabanggit po ang um, mga nabanggit na pangalan at laging pito. Ito ay pagkapatunay hindi lamang ng pagkapatibay ng Diyos ng katuparan ng kanyang pangako kay Abraham kundi ang nabanggit na mga pangalan pitong pangalan ay katuparan ng pangako ng ating Diyos. Kung kaya sa nasabing sitwasyon mga kapatid ipinakita ng Diyos kung ano ang magbibigay garantiya sa magiging pag-iingat ng Diyos sa isang nakakatakot na sitwasyon. Sa ating pag-aaral, mga patid, makikita natin ang tatlong mahalagang prinsipyo na magbibigay garantiya ng ating preservation as we journey in life's dreadful situation. Ano-anong mga nabanggit na prinsipyo? Una, mga kapatid, sa presensya ng Diyos, makakaasa tayo ng Kanyang pag-iingat. Sa presensya ng Diyos, makakaasa tayo ng Kanyang pag-iingat. Alam natin, mga kapatid, gustuhin man natin, hindi habang panahon, makakasama natin ang ating mahal sa buhay. Bilang isang tao, subalit hindi nang sa Diyos. Bakit? Sapagat mismo ang Diyos ay nangako, I will be with you when until the end of time. Kung kaya't anumang karanasan mga kapatid, anuman ang naidulot sa atin ng pandemya sa presensya ng Diyos, makakaasa tayo ng Kanyang pag-iingat. Una, ating tatandaan, ang presensya ng Diyos ay personal. Anong sabi Niya sa atin sa talatang uh, lima? Ang sabi, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Nang tayo ay ibinilang ng Diyos sa Kanya bilang Kanyang maging covenant family, ang nabanggit na personal presence, mga patid, ay nararanasan na natin. Ang katibayan nito ay ang lubusang pagkilala sa ating Panginoon sa so Kristus pamagitan ng ating pananampalataya. Ang sabi nga sa episode chapter 1, verse 13, kayo man ay naging bayan ng Diyos, matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan. Sumampalataya kayo kay Kristo, kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santo na ipinangako ng Diyos bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Nakakatuwa mga patid, na lagi nating iisipin ano man ang karanasan, ang presensya ng Diyos ay nasa sa atin. Subat so, ang presensya ng Diyos hindi lamang personal, kundi ang presensya din ng Diyos ay permanent. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Muli, balikan po natin ang sabi ng ating talata sa talatang lima, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kung tayo mga patid ay tinawag ng Diyos sa pananampalataya, hindi lamang ang buhay na ito ay binabago sa kanyang biyaya. Kundi kalakip nito ay ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Ganito ang sabi mga kapatid sa Juan Kabanatang 10, talatang 27 and 29, Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailanman, hindi sila mapapahamak at hindi sila maagaw sa akin ni Ang aking ama na siyang nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maagaw ninuman sa aking ama. Totoo mga kapatid, sa kalagayan ng bayang Israel, wala na si Moses na kanilang pangunahing leader. Subalit sinasabi ng Diyos, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Minsan mapatid sa panahon ng pagsubok, iniisip natin na tayo'y nag-iisa. Sa panahong ito, iniisip natin marahil may bukas pa. Well, sasabihin sa atin ng ating Panginoon, Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Bakit? Sapagkat sa presensya ng Diyos, makakaasa tayo ng kanyang pag-iingat. Pangalawa mga kapatid, hindi lamang makakaasa tayo sa presensya ng Diyos. Tayo rin sa kapangyarihan ng Diyos, makakaasa ng kanyang pagtulong. Muli ating balikan mga kapatid ang ating pangunahing teksto, Joshua chapter 1 verse 5. Kung ating titingnan mga kapatid, sa talatang 5, ang unang bahagi mga kapatid, ay uh, ipinakikita na may mga magbabanta sa ating buhay sa mundong ito. Ano ang sabi sa verse 5? First part, walang sinumang tao ang mag gumpay laban sa inyo sa lahat ng mga araw ng inyong buhay. So, malinaw mga kapatid, sa lahat ng mga araw ng inyong buhay, hindi lamang sa panahon ngayon na meron tayong pandemya, sa mga darating na panahon, may mga magbabanta sa buhay nating ito. Narerian ang sakit, Nariyan ng kawalang sapat na pangtustos sa mga pang-araw-araw na buhay. Subalit, ating tatandaan mga kapatid, kasabay ng mga hamon ng buhay, kasabay ng mga nagbabanta sa ating buhay, ating tatandaan mga kapatid, ang katapatan ng Diyos Diyos sa sa atin ay uh, tutulong. Diyos sa sa atin ay mag-iingat. Bakit po? Balikan natin yung verse 5, yung second part. Pagkatapos sabihin, walang sino mang tao ang magtatagumpay laban sa inyo. Anong sabi po? Ako'y makakasama mo rin, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Anong sinasabi ng ating Diyos, mga kapatid? Totoo, maraming magbabanta sa ating buhay. Maraming panganib na nakaabang sa ating buhay. Sababat, so, anong sinasabi ng Diyos? Hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Sa kapangyarihan ng Diyos, mga kapatid, makakaasa tayo ng Kanyang pagdulong. Sa maraming pagkakataon, ipinakita ng Diyos kay Moses ang Kanyang kapangyarihan. Una, kung ating matatandaan, mismong si Moses nagsabi, I am not eloquent. I am slow of speech. Para kay Moses, hindi siya karapat-dapat uh, pangunahan ang bayang Israel. Hindi lamang yung mga kapatid, sa buong buhay ni Moses, nakita niya mga dakilang bagay na magagawa ng Diyos. Naririyan ang tinatawag nating pagtawid sa Red Sea. Naririyan ang provision ng tubig sa gitna ng ilang. Naririyan ang provision ng tinapay mula sa langit. Iisipin natin siguro, iba naman si Moses kay Josue. Totoo mga patid, pero not with God. He remains the same. Kung ating titingnan mga patid, ito mismo ang ginamit ng Diyos upang bigyang katiyakan si Josue ng pag-iingat at pagtulong na gagawin ng Diyos. Muli ating balikan mga patid ang ating teksto. Dalawang beses binanggit ng Diyos. Una sa talatang tres. Ang sabi, Gaya ng sinabi ko kay Moises, Pagkatapos, sa talatang 5, ang sabi, kung paanong ako'y nakasama ni Moises. Ang mga nabanggit na pangungusap, mga patid, ay pagtutuwid kay Josue dahil naroon ng kanyang malaking takot. Subalit, hindi lamang ito pagtutuwid, kundi ito ay pagpapatibay kay Josue. Bakit? Sapagkat kasa, kasama niya ang Diyos. At sapagkat kasama niya ang Diyos, makakaasa siya sa kapangyarihan ng Diyos na sa kanya ay tutulong. Kaya nga mga kapatid, masasabi natin sa gitna ng pandemya, mga patid, masasabi nating we are more than conquerors. Conquerors against what? Ang sabi ng Roma, Kabanatang 8, Talatang 35, kaguluhan, kapigatian, pag-uusig, pagkagutom, kahirapan, panganib, o kamatayan. We are More than conquerors. Ang ating Diyos, mga kapatid, ay tapat at maasahan natin ang Kanyang pagtulong. Naroon ang Kanyang pagtulong sapagat hindi lamang sa Kanyang presensya makakaasa tayo ng Kanyang pag-iingat. Sa Kanyang kapangyarihan mismo, mga kapatid, makakaasa tayo ng Kanyang pagtulong. Pangatlo, mga patid, sa pangako ng Diyos, makakaasa tayo ng kanyang pangangalaga. Totoo, si Josue, Mapatid kapatid, nakasama ni Moises sa Mount Sinai nang ibigay ng Diyos ang Ten Commandments. Totoo, isa si Josue, sa labing dalawang spies. At isa si Josue mula sa 600,000 na kalalakihan na nakapasok sa promised land. Hindi dahil sa kanyang karanasan hindi din dahil sa kanyang uh, skills bilang isang mangdirigma. Nangyari ang lahat ng ito, bakit? Sapagkat may pangako ang Diyos. At sa pangako ng Diyos, umasa si Moises ng kanyang uh, pangangalaga. Sa mga sumusunod na mga talata, mga kapatid, makikita natin ang pangako ng Diyos na pinangawakan ni Josue. Una sa talatang labing isa, ganito ang sabi, Kayo'y magdaan sa gitna ng kampamento at mag-utos sa bayan na sabihin, Maghanda kayo ng baon, sapagkat sa loob ng tatlong araw ay tatawid kayo sa hordang ito. Kasi natin mga kapatid, upang yumaong ariin ang lupain na ibinigay sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos upang ariin. Hindi lamang yon mga patid. Makikita din natin sa Hosea Kabanatang Tatlo, Talatang Siyam. Dito makikita natin ang patuloy na pangahawakan ni Joshua sa katapatan ng pangako ng Diyos. Ganito sabi, Joshua chapter 3 verse 9. At sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, magsilapit kayo at dinggin ninyo ang mga salita ng Panginoon ninyong Diyos. Hindi lamang yung mga patid nang, nang mawawasak na ang pader ng Jericho. Patuloy na nangahawakan si Josue sa katapatan ng pangako ng Diyos. Ganito ang sabi sa Joshua chapter 6, verse 16. At nangyari sa ikapito ng umihip ng mga pakakak ang mga saserdote, ay sinabi ni Josue sa bayan, humiyaw kayo sapagkat ibinigay na ng Panginoon sa inyo ang bayan. Mga kapatid, ang katapatan ng Diyos na magbibigay sa atin ng garantiya ng Kanyang pagtulong. Anumang uh, sitwasyon, sa anumang panahon, makikita natin mga kapatid ito ang concluding truth ng aklat ni Josue. Makikita natin sa talatang 45 sa Joshua chapter 21. Ganito ang sabi, Walang nagkulang na isang mabuting bagay na sinalita ng Panginoon sa sangbahaya ng Israel. Lahat ay nangyari. Totoo mga patid, ang kapangyarihan ng Diyos na magbibigay sa atin ng katiyakan upang tayo kanyang tulungan. Totoo nga naman, hindi magbibigay garantiya na ang lahat ng problema, ang lahat ng pagsubok ay mawawala sa ating buhay. Subalit ating tatandaan, mga kapatid, anumang pagsubok, anumang hamon sa buhay, makatitiyak tayo na ang Diyos ay tapat sa kanyang salita. Kung kaya't makakaasa tayo mga kapatid, ayon sa kanyang katapatan, tayo ay iingatan, tutulungan ng ating Panginoon. Ano ang ating tutunan mga kapatid? Sa panahon ng mga hamon ng buhay, Maging sa panahon ngayon na tayo merong pandemya. Paano tayo makatitiyak sa pag-iingat na gagawin ng Diyos? Ating tatandaan mga kapatid, una sa kanyang presensya, makakaasa tayo ng kanyang pag-iingat. Pangalawa, sa kanyang kapangyarihan, makakaasa tayo ng kanyang gagawing pagdulong. At pangatlo, Yamang din lama ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako. Makakaasa tayo ng kanyang pangangalaga. Alam ko mga patid, wala tayong katiyakan kung ano pa ang pwedeng mangyari dahil sa COVID-19. But tinitiyak sa ating mga kapatid, anumang pwede pang mangyari, dahil sa COVID-19. Ang Diyos ay nararapat pagtiwalaan. Titiyakin niya sa atin na tayo ay kanyang iingatan anuman ang panganib sa buhay. Bakit? Sapagkat ang katiyakan ng preservation, mga patid, ay in the person of our Lord Jesus Christ. Ganito ang sabi sa Roma 8, talatang 37, ang sabi, Sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa magpagtagumpay sa pamagitan niyaong sa atin ay umibig. Mga kapatid, pinaniniwalaan ba natin ang ginawang papakasakit ng Panginoon sa krus para sa bawat isa sa atin. Pinaniniwalaan ba natin ang katapatan ng Diyos sa Kanyang salita? Kung ating pinaniniwalaan ang katapatan ng Diyos, ang papakasakit ng ating Panginoong Sus, anong sabi? Tayo'y higit pa sa mga mapagtagumpay dahil sa ating Panginoong Sokristo. Makakatiyak tayo mga kapatid, na tayo ay kanyang iingatan. Kung atin itong pinaniniwalaan mga kapatid, saan man kayo naroroon sa oras na ito, samahan ninyo ako sa panalangin. Nagpapasalamat kami aming Ama sa katiyakan ng iyong presensya sa amin na iyong mga anak. Kung kaya't makakaasa kami ng iyong pag-iingat. Nagpapasalamat po kami sa iyong kapangyarihan. Kung kaya't anuman ang sitwasyon, makakaasa kami ng iyong pagtulong. Nagpapasalamat kami, aming Ama, sapagkat Ikaw ang aming Diyos na tapat sa iyong mga salita. Kung kaya't anuman ang hirap na aming pinagdadaanan, makakaasa kami ng iyong pagtulong. Kung kaya't ngayong umaga ang aming pong dalangin, patuloy kang makapangyari sa buhay ng bawat isa. Tagpuin mo, Panginoon, ang kalagayan ng iyong mga anak ngayong oras na ito. Ano man ang kanilang mga pinagdadaanan. Ano man ang mga hamon sa buhay na kanilang hinaharap. Lord, tulungan mo kami na patuloy na sa iyo'y magtiwala. Yamang din lamang ang pag-iingat, ang iyong pagtulong, ang iyong pagsubaybay sa iyo lamang manggagaling. Pinapupurihan ka namin, binabalik namin sa iyo ang aming papuri, ang aming pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, Amen. Isang pagpalang umaga po mga kapatid sa pananampalataya. Puri ng Panginoon sa napangadam mensahe na ipinayag niya sa ating umaga. Tayo po ay nasa ikapitong buwan na ng ating sitwasyon. At uh, pwede nating masabi na sa iba sa atin, may mga adjustments na tayo or coping mechanisms na ina-apply sa atin para sa pagharap na itong tinatawag natin new normal. Pero alam pa rin natin, despite of all these adjustments, hindi pa rin mawala sa atin ang pagkatakot at pangamba sa ating kalagayan ngayon, ngayong pandemya. Nevertheless, tayo nagpapasalamat sa Panginoon na patuloy nga tayong iniingatan. Patuloy tayong iniingatan ng ating Panginoon, ng Panginoon na siya nakahigit pa sa anumang ating pinapangambahan. Puri ng ating Diyos sama. Sa pagkakataon pong ito, uh, ipahiwatig ipahihwating po natin ang ating pagsamba sa Kanya sa pamagitan ng tithes and offerings. Once again, the details where you can deposit our tithes and offerings is in our screen right now. And for those na gustong ihandog personally ang tithes and offerings, maaari po kayo makapag-coordinate sa ating church staff. Pagdasal po natin ang ating paghahandog. Maraming salamat, Diyos na kami ay tinuturing niyong inyong mga anak. Alam po namin, Lord, na ang siyang nag-iingat, ang siyang nagmamahal sa amin, ay ang Diyos ng sanlibutan, ang Diyos na makapangyarihan. He is our sovereign God. Kaya nga po, bilang inyong mga anak, O oh Diyos, hinayaan niyo po kami na ma-overcome ang aming mga pangamba at mapalitan po ito ng tiwala sa inyong Panginoon, sa pagkakataong pong ito, nais po namin kayong puriin sa pamagitan ng paghahandog ng tithes and offerings. Nagpapasalamat kami, O Lord, that despite of the financial difficulties that some of us may be experiencing, we are still being led and convicted by you to continually be a faithful and cheerful giver. Now, ay masanctify niyo po ang aming paghahandog at ang paggamit ng mga tithes and offerings na ito. Lahat po ng ito ay aming handog sa inyo sa matamis sa pangalan ni Yesus. Amen. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Our prayer service this coming Wednesday will focus on our brothers and sisters from Cluster 2. We shall be praying for them as well as for our church and personal concerns. The service is at 8 p.m. via Zoom but the room opens as early as 7:30 for a little fellowship to join please contact the pastors the church staff and the ministry leads for the meeting id and password mga kapatid mga brothers and sisters we would like to remind you of our webinar this coming friday october 23 at 7 p.m. Hosted by the Covenant Family Ministries. The focus will be on the end times, which will be led by our very own Pastor Dr. Norman Manlapas. The link and registration details are on our church Facebook page, so please visit the page and register if you have not done so yet. Also, we would like to let you know. that we shall have another webinar for November. So stay tuned these coming weeks for more details. Gen Z, children ages 10 to 14, your monthly teens fellowship is scheduled this Saturday, October 24 at 3 p.m. Mom and Dad, Nanay at Tatay, please encourage your children to join. We are inviting you to join this fellowship as well. Please contact Sister Cecil Mando Arisgado for details on how to join. For our young people ages 15 and up, your fellowship will also be this Saturday, October 24 at 7:30 PM. Our theme on Christ, the solid rock I stand. Again, mga nanay at tatay, moms and dads, you are invited to join in the fellowship and worship. Please contact the core of the young people and Pastor Kyle Quevedo for details on how to join. By the way, mga kapatid, we are still accepting donations for workable and usable cell phones, tablets and laptops, That our members and worshipers can use, especially during our online services and fellowships. This will also be used by our students who, because of lack of gadgets, are struggling in their online classes. So, if you have the gadgets that we mentioned and you want to donate and be used to bless them, please contact the church staff. And we shall be happy to schedule pickup of your units at the comforts of your homes. For our final announcement, we would like to show you our weekly online Bible studies, ministry fellowships, and doctrinal classes. You can also check the schedule on our church Facebook page, these are open to everyone. So please contact our pastors or the names listed on the screen if you would like to join any one of our classes. God bless you and your family and we pray that you be safe. We shall end the service with a closing prayer and benediction. Bilang ating pagkatapos mga kapatid, tayo ay manalangin. Nagpapasalamat kami aming Ama sa pagkakataong ibinigay mo sa amin ngayong umaga na kami ay sama-samang sumamba at magpuri sa iyo. Salamat po sa katapatan ng iyong salita. Sa katapatan ng iyong salita, aming Ama, hayaan mong muling bigkasin ng iyong lingkod at sa pandinig ng iyong mga anak papangyariin mo po ito ayon sa iyong kalooban. Mga kapatid, yamang din lamang sa, kap sa presensya ng Diyos, makakaasa tayo ng kanyang pag-iingat. Yamang din lamang sa kapangyarihan ng Diyos, makakaasa tayo ng kanyang pagtulong. At yamang din lamang sa katapatan ng Diyos, naroroon ang kanyang palagiang pagsubaybay. Pagpalain kayo ng Panginoon at ingatan. Paliwanagin ng Panginoon ang kanyang mukha sa inyo at mahabag sa inyo. Ilingap ng Panginoon ang kanyang mukha sa inyo. Bigyan kayo ng kalakasan, bigyan kayo ng kapanatagan ng loob. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. At amen. Bye. Bye.